What's up mga ka-planner? Ito na naman si Carmos, also known as the Pinoy Planner. So, pan-third week na ito ng lockdown dito sa buong Luzon dahil dito sa Corona COVID-19 virus. So, magkakaroon natin na extension hanggang katapusan nitong April dahil nagsalita si Pangulong Duterte kanina, extend daw hanggang katapusan itong April. So ingat lang tayo mga ka-planner. Araw-araw tumataas ang mga bilang ng tinatamaan itong corona virus na ito. At nagdadagdagan araw-araw ang mga namamatay. So ang topic natin ngayon mga ka-planner how to create cash flow from P6 and transfer to Excel sheet to generate S-curve. So, umpisahan na natin. So, meron tayo ditong sample project. Ito ang 15 megawatt Sigel Hydro Power Plant project. So, titingnan natin. Ang total cost ng project na ito ay almost 1.4 billion. So, in-update ko siya ng 3 months. So, ang schedule percent complete na is 6.81. Yung actual niya is 7.74. So, ahead on schedule. So, ang gagawin natin, i-extract natin yung data for P6. Then, ita-transfer natin sa Microsoft Excel para mag-generate ng X-curve. So, bakit pa natin ito transfer? Meron naman ditong may cash flow na rito sa baba at may X-curve na rin kasi. Kaya natin ito transfer pagka gumawa tayo ng report sa client. Mas maganda yung graphics natin nasa Excel kasi maganda yung graphics report pag nasa Microsoft Excel. Kasi makikita dun yung maipipresent natin sa client ng maayos yung mga data ng monthly at cumulative amount na mag-generate natin. So, ang unang gagawin natin, click tools, reports, then reports. Then, hanapin lang yung report group tabular. Hanapin tong click lang tong monthly project cash flow. So, pag na-highlight na yan, clickin dito sa wizard. Then, modify wizard report. Next. Then, click lang itong column. Dapat ganyan ang makikita nyo yung activity ID at activity status. Pag wala yan, click lang dito. Click itong find, then i-type mo yung activity ID at yung activity status dito, click lang itong find, lalabas na yan, tapos pipindutin nyo itong add to list papunta sa right. So kapag ka nailabas nyo na itong activity ID, activity status, click OK, then next, then yung time scale pipindutin. Ang report natin dito ay monthly. So, kung nasa week siya, lilipat nyo lang sa month. Okay, tapos click lang yung time interval fields. Then, hanapin yung earn value cost. Ito yung earn value cost. Hanapin naman yung plan value cost. Ayan, plan value cost. Then, cumulative value cost. Cumulative plan value cost. So, ibalik na itong period cost remaining natin kailangan. Ito rin, hindi natin kailangan. So, ayan lang ang kailangan natin. Ito lang kailangan natin, earn value cost, cumulative earn value cost, plan value cost, at cumulative plan value cost. Then click OK.
then next, then monthly. So palitan natin ito ng yung pangalan ng project para madali natin makita. Then run report. Pakicheck lang itong HTML. Then masisave dito sa users document reports. Okay, next. So guys, ito na yung nakuha nating data sa Primavera, extracted sa Primavera. So ito yung earn value, cumulative earn value, plan value, cumulative plan value. So HTML format ito. So ang gagawin natin dito, value na to, highlight lang natin ang ganito, copy, tapos may ginawa na tayong guys na Excel sheet format dito, ipipaste nyo lang dito yung mga data na yun na nakakuha natin sa extracted sa Primavera. So may earn value, cumulative earn value, plan value, cumulative plan value. Pag nailipat natin dito yung mga data, mag-generate na siya ng S-curve dito. May ginawa na tayong format sa Excel sheet. So ito yun guys, plan cash flow per month, plan per month, percentage. Yan yung percentage ng plan cash flow. So ito yung cumulative cash flow, plan cumulative percent, earn value per month, actual percent per month, cumulative earn value, plan cumulative. So ganyan lang guys. So guys, meron naman second option yan ng pag-extract ng data sa Primavera para makuha yung cash flow or S-curve. So view, second option ito guys, show on buttons, activity usage spreadsheet. So dito sa right side, click nyo yung spreadsheet page, then hanapin yung earn value cost. Ito yung earn value cost. Then hanapin yung cumulative earn value cost. Ito guys, cumulative earn value cost. Then hanapin yung plan value cost. Ito guys, plan value cost. Then next, cumulative plan value cost. Then itong budgeted cost, tanggalin muna natin. Earn value cost, cumulative earn value cost, plan value cost, cumulative plan value cost. Okay. Then ito sa left side, i-minimize muna natin siya. Then tanggalin muna natin yung mga, ayusin natin yung column para hindi makuha sa pag nag-copy tayo. So tanggalin muna natin lahat ito para hindi makuha pag kinopya natin guys. So ito lang ang kailangan natin guys, yung value na yan. So ayusin natin yung time scale guys, dahil nasa weekday, ilipat natin ng year month. So ito na guys yung kailangan nating data.
Ang gagawin lang natin dito, i-highlight lang natin ito hanggang dun sa dulo. Hanggang dito guys. Tapos pindutin nyo lang Control C. Bukan natin yung Excel sheet natin guys, then Control B. Ayan, nalipat na guys. So ito yung earn value cost, cumulative earn value cost, plan value cost, cumulative plan value cost. So itong data na to, so copyahin lang natin, ita-transfer natin dito. Copy paste na lang lahat yan. So ganun din, pagka nakopya mo yan, na-transfer doon, lalabas na uli yung cash flow natin dito, yung drawing automatic. So hanggang dito na lang muna mga ka-planner. So huwag nyo na lang kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe sa YouTube channel natin at pakipindot na rin yung bell button para inform kayo sa mga bagong video tutorial natin. So salamat.